Isang magandang araw po sa inyo pong lahat. At narito po tayo sa ating pong uh, Bible study o pag-aaral sa araw po na ito. Ang ating pong lesson ay espesyal na tanong ano po at ang tanong po nito ay uh, ano ang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano? No, mahalaga po 'yan na tanong kasi lahat po tayo ay nagsisikap na makilala naman na mabuti, maayos ang ating buhay may may mga pagsubok ano po pero kailangan mai-align po natin ang bagay po na ito at kaisipan nato sa ano ba ang sinasabi rin ng salita ng Diyos sa Biblia no para sigurado po tayo ba mamaya pagdating pala sa harapan ng Diyos eh paul pala o hindi pala uh, karapat dapat ang ating pumaginagawa ano po uh, bigo po ay ng halimbawa Uh, isang pagkakataon po ay uh, mayroon pong isang lalaki na nagreklamo kung bakit hindi siya nanalo doon sa sa paligsahan sa pagtakbo, ano po, sa race. Ngayon, ang tinanong lang sa kanya nung ano nung uh, organizer, eh nagparehistro po ba kayo? Kasi basta ayo sumali at naka-uniform naman siya. Magaling naman siya at in fact, nauna siyang tumakbo. Eh ang problema, hindi naman siya nakarehistro o paano nga siya aawarda ng pagkapanalo, ano po. So, may mga ganun po eh, no? Parang yun ay pagkaalintulad po na sana tama po yung talagang ginagawa natin sa mata ng Diyos para lahat po ay uh, may award at kawili-wili po sa Kanya at talagang uh, tama po ang nangyayari sa ating buhay, ano po. So, ano po bang ibig sabihin ng pagiging Christian? No? Salamat po na ating bansa ay tinawag na uh, the Christian nation, ano? You know? the only Christian nation dito sa Far East. Okay. Um, pupuntahan po muna natin ang ilang paniniwala ng iba tungkol dito, no? yung mga maling paniniwala. Una, na ang lahat ng tao ay anak na ng Diyos, kaya lahat ay Kristiyano. Uh, alam niyo po, hindi po totoo ito na no? lahat ng tao ay anak ng Diyos at lahat ay Kristiyano. Kasi po mayroon nang sumasamba po ngayon kay Satan eh no. At yung pinaka fastest growing church po na uh, nagtuturo pa doon ay si Tom Cruise ay tinatawag na Scientology. At ang kanilang doctrine ay ganito. Discover the God within you. Discoverin mo ang Diyos na nasa sarili mo. Uh, mahirap po 'yon, ano? Hindi po tama 'yon. Pero sikat po ang nagtuturo si Tom Cruise yung mga bida po sa pinikula. Ano po? Kaya po, paano ganun yung paniniwala nila? At mayroon mga mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Ano po? So, hindi po pwedeng lahat ng tao ay uh, anak ng Diyos. Ni hindi lahat po na may paniniwala ay Kristo ay Kristiyano. Kasi po, may mga tao pong naniniwala sa Bible na, kumbaga dahil sila po ay ano eh, um, mga linguist, ano po, nag-aaral sila ng iba-ibang lingwahe. Sa may paniniwala rin sila, pero hindi talaga sila mananampalataya sa Diyos. Ano po? Meron din mga tao na nanganak, pinanganak sila sa isang uh, reliyon na tinatawag din na Christian. Ano po? Katulad ng Baptist. Katulad po namin. Pero hindi po porking Baptist ka, ikaw ay Kristiyano na. Dahil ang tunay pong Kristiyano ay si Kristo at tao, no? Dalawang word po 'yan, Christ at Christ at tao. Christian, no? Dalawa Christian. Ang ibig sabihin po ay Christ at tao. No, mayroon ng tamang relasyon kay Kristo, may tamang patutunguhan dahil kay Kristo. At ang sabi ng Bible ay ito yung mga tunay na anak ng Diyos. Okay. So ang lahat ng tao ay anak ng Diyos, kaya lahat ay sa Diyos. Ito po yung paniniwala ng iba. Pero ang katotohanan po ay naririto. Hindi lahat ay anak ng Diyos. Ano po? John 8.44 Kayo'y sa inyong amang jablo. pasensyahan pasensya nyo na po. Ganong karahas ang sinabi ng Panginoong Yesus doon sa mga kausap niya. Bakit po? Ito mga taong to ay reliyoso pero ang sabi ng Panginoon, hindi kayo sa Diyos eh. Ano po? Kayo'y sa inyong amang jablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Ano po? Siya isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi mananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsalita siya ng kasinungalingan ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya isang sinungaling at ama nito. Uh, pinakita po si Satan at sabi may anak po ni Satanas. Pagpasensya niyo na po, no, wag kayo ma-offend. Pero maganda po na tayo ay nanakikinig ay anak ng Diyos. Na no? pero mayroon pa lang sa katotohanan ay may sinasabi po ang Bible na anak pala ng kaaway o ang diablo. Nakakatakot po ito. Dalawang uh, dalawa lang pala ang spiritual na tatay ng tao. Kundi po sa Diyos ay sa ay sa ay sa diablo, no? Tingnan niyo po yung si Hitler, nagpapatay ng na 6 million ng mga Hudyo. Hindi po sa amang Diyos yan, no? sa amang Diablo po yun, no? Talagang totoo po ano, na merong sa Diablo. Ano po? Merong hindi sa Diyos. Ano? Hindi lahat ng tao ay maliligtas. Pastor, di ba sabi niyan John 3.16 sa sino mang sumampalataya ay maliligtas? Ay, opo. Totoo po yan. No, kaya lang may mga taong hindi nananampalataya sa Diyos may album na nilabas ang mga tiga Hollywood, no? Yung isang, hindi ko nababanggitin yung artista, dalawa sila. At ang sabi nila, ah, uh, Ang uh, sa lyrics ng kanta ay minura nila si Jesus at minura nila ang Panginoon. Kaya paano maliligtas ang mga tao pong ito? Ano po? So sa Matthew 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa aking Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Wow, ang ganda ho ng talata. No, Matthew 7:21. Hindi lahat na nagsasabi sa aking Lord, Lord, no, ay papasok sa langit, no? Kundi yung nasa kalooban ng Panginoon, no. At